Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Malbar. Taong 1981, Claveria, Misamis Oriental. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nasa edad 21 itong si Malbar. Wala pa itong asawa at nasa poder pa rin ito ng kanyang mga magulang. Ang nakalakihang pamilya ni Malbar ay pagmimina ang naging pangunahing kabuhayan. Hindi interesado si Malbar sa pagmimina, bagkus ay sa gintong nakukuha dito. Habang lumalaki si Malbar, patuloy itong nagsasaliksik ng mga lugar na dating pinagkutaan ng mga Hapon. Dahil sa paniniwalang merong iniwang yaman ang mga ito, kaya labis ang pagka-interes ni Malbar na tumuklas ng mga yamang naiwan ng mga Hapon. Sa edad niyang 21, ay hindi na siya napipigilan ng kanyang mga magulang na sumama sa mga kagrupo nitong merong iisang layunin. At yun ay ang maghanap ng kayamanan. Kahit papaano ay suportado si Malbar ng kanyang pamilya, gawa ng nakakatulong ang trabaho nito upang maitaguyod ang kanilang pangangailangan sa bawat araw na dumaraan. Nakapagpundar na noon si Malbar ng isang motorsiklo. At ang motorsiklong yon ay ang ginagamit niya sa paghahanap ng mga lugar na pinaghihinalaan nilang merong kayamanan. Isang araw, napasama itong si Malbar sa isang mga trabahador ng isang paaralan. Ang kanilang trabaho noon ay magdadagdag lamang ng silid para sa mga batang tutungtong ng ika-4 na baitang. Dahil sa wala namang lakad ang grupo noon nila Malbar, kaya hindi na nito tinanggihan ang alok sa kanyang trabaho ng kanyang mga kakilala. Bukod sa paggawa ng gusali sa paaralan, ay meron pang ibang pakay si Malbar sa kanyang pinagtatrabahuhan. Tanging siya lamang ang nakakaalam ng planong yon sa kanilang grupo. Sumapit ang hapon ng mismong araw, paisa-isa nang nagpaalam sa kanilang bisor ang kanyang mga katrabaho. Nagkunwari noon si Malbar na meron pa itong ginagawa upang mahuli ito ng uwi. Dahil sa medyo inaabot na noon ng gabi si Malbar, napilitan ng maunang umuwi sa kanya ang kanilang bisor. Malbar, matagal ka pa ba dyan? Kung oo, ito ang susi. Ikaw na ang magsara nitong bodega. Ako naman ay mauuna na dahil meron pa akong pupuntahan. Wika ng bisor kay Malbar. Sige ho, pakilapag na lang po sa mesa yung susi ng pinto. Sagot naman niya sa kanilang bisor. Hindi na noon nakasagot pa ang bisor sa kadahilan ng pansin niya talagang abala itong si Malbar. Pagkaalis nito, doon na dahan-dahang inilagay ni Malbar ang kanyang tinatrabaho sa sahig. Agaran ang pag-alis niya sa bodega upang tunguhin ang isang haykang pinaghihinalaan niya na merong nakalibing na kayamanan. Kung hindi ninyo na itatanong, ang hayka ay isang estrukturang ginawa ng mga Pilipinong manggagawa sa ilalim ng pamamahala ng mga Hapon. Ginawa nila ang hayka upang mabigyan ng pagkakataon ang mga batang Pilipinong makapag-aral. Isa din itong donasyon ng mga Hapon sa Pilipinas, ayon kay Malbar. Magbabandang 7:00 na noon, patuloy pa ring abala si Malbar sa kanyang paghahanap ng mga kayamanang kanyang pinaniniwalaan. Halos libutin na niya ang buong hayka upang mahanap lamang ito. Sa paglipas ng oras, ay naging bigo itong si Malbar na mahanap ang kanyang pakay sa lugar na yon. Hanggang sa pagsapit ng 9:00, napagpasyahan na niyang umuwi na ng kanilang tahanan. Hindi alintana noon para kay Malbar ang bali-balita tungkol sa mga aswang
sa kadahilanang meron siyang kargang palaging nakasukbit sa kanyang tadyang. Ang kargang yon ang naging kanyang pangontra magmula noong siya ay bata pa. Binigay ito sa kanyang ina ng isang magaling na albularyo upang maprotektahan si Malbar laban sa mga masasamang elemento. Ayon kay Malbar, na ang agimat niyang yon ay umiinit sa tuwing nalalapatan ito ng kanyang mga kamay. Sa oras din na mahawakan ito ni Malbar, ay biglang gumagaan ang kanyang pakiramdam na hindi niya maipaliwanag. Ganon at ganon palagi ang nararamdaman ni Malbar kapag nahahawakan niya ang kanyang gamit. Sumapit ang umaga, balik trabaho na naman itong si Malbar. Pinahiram na niya muna ang kanyang motorsiklo sa kanyang pinsan, gawa ng meron itong pupuntahang malayo. Pagpasok ni Malbar sa kanilang bodega, bigla siyang sinalubong ng tanong ng kanilang bisor. Malbar, parang hindi mo ata natapos ang ginawa mo kagabi ah. Hindi nga po eh. Napakadilim na kasi ng paligid. Medyo nakakaramdam na ako ng kakaiba kaya napagpasyahan kong umuwi na lang. Sagot naman ni Malbar. Tumawa lang naman noon ang kanyang bisor habang naglalakad patungo sa iba pa nilang mga katrabaho. Maigi nitong binibilang ang kanyang mga trabahador upang maiwasang mabayaran ang hindi nagtatrabaho sa bawat araw. Matapos makapagbilang ng bisor nila Malbar, doon na ulit nag-umpisa ang kanilang maghapong trabaho. Medyo kayod kalabaw noon si Malbar, gawa ng marami-rami na rin silang utang. Halos malugmok na nga noon sila Malbar sa utang, kaya ninais talaga niyang mahanap ang sinasabing kayamanan kung sakali mang totoo ito. Kung hindi ninyo na itatanong, ang nagbigay ng impormasyon kay Malbar tungkol sa kayamanan doon sa paaralan ay ang isa niyang tiyuhing naging isang sundalo noong panahon ng gera. Ayon sa tiyuhi niya, na minsan na siyang nakarinig ng usapan ng mga Hapon tungkol sa 2 baretang gintong inilibing nila sa Haika. Kahit kwento lamang yon ng tiyuhi ni Malbar, ay paniwalang paniwala siya dito. Animoy, labis ang pagkahumaling noon ni Malbar sa mga baretang gintong nakatago sa kanilang lugar. Sa pagsapit ng gabi, ganon pa rin ang ginawa nitong si Malbar. Paulit-ulit niyang ginagawa ang pagsasaliksik sa paaralan kapag nagsisiuwian na ang kanyang mga katrabaho. Halos sa 1 linggong pagtatrabaho doon ni Malbar, tanging bareta lamang ng ginto ang nilalaman ng kanyang isip. Hindi niya gaanong binibigyan ng atensyon ng kanyang sasahurin dahil alam niyang mas malaki ang kanyang kikitain kapag nakuha niya ang 2 baretang ginto. Lumipas ang linggo. Patuloy pa rin sa paghahanap si Malbar ng pinagtataguan ng ginto. Halos nalibot na niya ang buong Haika, pero wala ni isa sa mga ito ang merong senyales ng pinagbauna ng mga ginto. Hanggang sa biglang pumasok sa isipan noon ni Malbar na puwersahing pasukin ang loob nito. Nais niyang katukin ang bawat sahig ng Haika upang malaman niya kung doon ba na ibaon ang mga bareta. Patuloy ang ginagawa ni Malbar noon hanggang sa sumapit ang 3 linggo ng kanilang trabaho. Isang hapon, merong nakausap si Malbar na isa sa kanyang mga katrabaho tungkol sa bareta ng ginto na kanyang hinahanap. Biglang natigilan noon si Malbar sa kanyang ginagawa nang marinig niya ang sinasabi nito. Habang nakikinig si Malbar sa kwento ng kanyang katrabaho, doon nabuo sa isip niya ang kaibiganin ito at isama sa kanyang paghahanap sa bareta ng mga ginto. Malbar, sigurado ka bang totoo mga usap-usapan sa Haika? Tanong ng kaibigan niya. Hindi ako sigurado pero
Wala namang masama, di ba? Kung susubukan nating maghanap. Sagot naman ni Malbar. Dahil sa nagkasundo ang dalawa sa kanilang nais, kaya pinili nilang isikreto ang kanilang pag-uusap. Napagkasunduan din ng dalawa na patas ang hatian kung sakali mang makita nila ang dalawang baretang ginto na nakalibing sa hayka. Kapag sumasapit ang gabi, labis na ang ipinagtataka ng kanilang bisor dahil sa palagi silang dalawa ang nahuhuling umuwi. Animoy nagdududa na ito sa kanilang kilos, pero pinapanatili pa rin ito ang pag-intindi kay Malbar at kay Ruping. Wala namang nawawala kinaumagahan, kaya naging panatag ang loob ng bisor nila Malbar na wala silang ginagawang mali sa bodega. Pagsapit ng Lunes ng ika-4 na linggo nila Malbar, doon na nag-iba ang ihip ng hangin. Pag-alis ng kanilang bisor, ganun pa rin ang ginawa nilang dalawa. Walang sawa nilang inikot ang hayka habang nag-iisip. Malbar, parang malabo atang merong gintong nakabaon dito eh. Wika ni Ruping. Ano ka ba? Tiyaga lang. Walang imposible. Malay mo, swertehin tayo. Sagot naman ni Malbar. Nang madapo sila sa isang estatwa ng Birheng Mariang nakalagay malapit sa may hayka, ay biglang napahinto itong si Malbar. Animoy napakalalim ng iniisip nito na maging si Ruping ay hindi siya magawang maistorbo. Kahit anong kalabit ni Ruping ang gawin nito kay Malbar, ay tila ba hindi bumabalik ang wisyo nito. Ilang minuto pa ang lumipas, dahan-dahang napalingon si Malbar sa kinaroroonan ng santo. Maigi niya itong tinitigan na animoy meron itong iniisip na malalim. Hanggang sa dumating ang puntong nagwika itong si Malbar kay Ruping ng, baka nandito na ang hinahanap natin. Tingnan mo, Ruping. Parehas na taon ang santong ito at ang hayka. Baka kaya hindi natin nahanap ang bareta dahil doon lamang tayo nakatuon ng atensyon. Wika ni Malbar. Ilang minutong nag-isip ang dalawa kung itutuloy ba nila ang naisip ni Malbar. Si Ruping noon ay nagdadalawang isip na sa kadahilan ng napakalaking gulo ang kanilang papasukin kung malalaman ng mga tao na sila ang may kagagawan ng pagkasira ng santo. Halos hindi noon makapagsalita si Ruping dahil sa pag-iisip. Wala na tayong oras, Ruping. Pwede ka nang umalis kung ayaw mong ituloy na iisip kong plano. Desidido na akong mahanap ang ginto dahil marami kaming bayaring kinakailangang mabayaran sa tamang panahon. Wika ni Malbar. Sige na nga, sabay tayong mananagot kung sakali mang wala tayong makita. Sagot naman ni Ruping. Nang marinig ito ni Malbar, hindi na ito nagdalawang isip na wasakin ang ribultong nasa harapan nila. Dahan-dahan niya itong tinitibag ng dala niyang maso upang hindi sila makagawa ng ingay na maaaring ika-alerto ng mga bahay di kalayuan sa paaralan. Halos ilang minuto ding tinibag nila Malbar ang rebulto hanggang sa naputol nila ang kalahati nito. Gulat na gulat ang magkaibigan nang makita nila ang isang lumang baul na nasa ilalim ng santo. Dahan-dahan nila itong iniahon at pagbukas nila nito, tumambad sa kanila ang dalawang baretang ginto na nakabalot sa telang kulay kayumanggi. Nang makumpirma nilang yun nga ang kanilang hinahanap, dali-dali silang lumabas sa paaralan, dala-dala ang baul na kanilang natuklasan. Sinilid nila ito sa sako upang walang makakita sa kanilang dinadala. Pagdating nila Malbar sa kanilang tahanan, ay halos hindi niya maipaliwanag ang kanyang nararamdaman. Animoy pinaghalong saya at lungkot ang emosyong bumalot sa kanyang isipan. Masaya siya dahil totoo ang kwento sa kanya ng kanyang tiyuhin.
Malungkot siya dahil hindi niya kasama ang kanyang grupo sa kanyang natuklasan. Tay! Tay, mayaman na tayo! Sigaw ni Malbar sa loob ng kanilang bahay. Si Ruping naman noon ay nananatiling nakayakap sa bareta ng ginto na kanyang parte. Pagkuha ni Malbar ng kanyang bareta ay bigla siyang napatigil nang makakita siya ng isang librong kulay itim sa ilalim nito. Ang unang nakahawak noon ng bareta ng ginto pagkakuha nila Malbar sa hukay ay si Ruping. Hindi nito napansin ang libro dahil sa napakadilim noon sa paligid. Dahan-dahang kinuha ni Malbar ang libro upang tingnan kung ano ang nilalaman nito. Nang basahin na ito ni Malbar, ay halos umikot ang kanyang paningin sa hindi malamang dahilan. Dali-dali naman siyang nilapitan ng kanyang ama upang hindi siya tuluyang bumagsak sa kanilang sahig. Malbar! Malbar! Ano bang nangyayari sa'yo? Wika ng ama niya habang inaalog nito ang kanyang katawan. Si Ruping naman noon ay dali-daling tumungo sa kusina nila Malbar upang kumuha ng tubig para sa kanyang kaibigan. Nang makainom na si Malbar ng tubig, doon na bumalik ang kanyang wisyo. Ewan ko ho, tay. Bigla na lang akong nahilo eh. Napakahirap basahin ng mga nilalaman ng libretang yan. Nang hihinang sagot ni Malbar. Nang marinig ito ng kanyang ama, dali-dali nitong tinungo ang kinaroroonan ng libreta. Agad itong binuklat na walang halong pangamba para sa kanyang sarili. Nang mabuklat na niya ito, ay bigla itong nagwika ng, Sinong unang humawak sa bareta? Si Ruping po pa. Ako kasi yung gumiba sa santo eh. Tapos siya naman yung nagbukas ng baul na kinalalagyan ng bareta. Sagot naman ni Malbar. Hindi naman piniling sumagot ng ama noon ni Malbar na para bang meron itong tinatago. Nananatiling tahimik lamang ito habang nakatingin sa libro. Matapos ang mga pangyayaring yon, dahan-dahang ibinalik ng ama ni Malbar ang libro sa loob ng baul. Hindi ito umiimik nang ibinalik niya sa baul ang libro. Si Malbar at si Ruping naman noon ay nananatiling nakahawak sa kanilang parte na parabang nangangamba ang mga ito na baka mawala sa kanilang mga kamay ang mga bareta. Ruping, hindi ka pa ba uuwi? Masyadong gabi na. Baka hinahanap ka na ng iyong pamilya. Wika ng ama ni Malbar sa kanyang kaibigan. Nang marinig ito ni Ruping, agad naman itong nagpaalam kila Malbar. Paglabas nito ng kanilang bahay, dali-dali namang sinara ng ama ni Malbar ang kanilang tahanan. Paglapit nito sa kanyang anak, agad naman itong tinulungan si Malbar na makabangon. Masaya ako't hindi ka ang unang nakahawak sa bareta. Mamamatay ang iyong kaibigang si Ruping, Malbar. Ang librong yon na nagpapanatili ng sumpa sa mga bareta. Animoy, hindi mo ata pinag-isipan ng maigi ang iyong kukuning kayamanan. Hindi mo naisip, Malbar, na ang lahat ng kayamanang nakabaon sa lupa ay merong mahikang bumabalot dito na siyang nagbibigay parusa o sakit sa sino mang gumagambala rito. Kaisa ng mga ginto ang engkanto, Malbar, na siyang nagbibigay ng parusa sa mga taong magnanakaw na kagaya ninyo. Wika ng ama ni Malbar. Pero tay, hindi naman kami magnanakaw eh. Kinukuha lang naman namin ang dapat na para sa atin. Sagot ni Malbar. Maaaring hindi kayo magnanakaw sa aming paningin, Malbar. Pero para sa tingin ng mga engkanto, isa kayong mga magnanakaw. Alam mo ba ang parusa ng mga engkanto sa mga taong nagnanakaw? Tanong naman ng ama ni Malbar sa kanya.
Hindi na nakaimik noon si Malbar sa kadahilanang wala na siyang kaide-ideya kung ano ang sinasabi ng kanyang ama. Animoy hindi yun ang kanyang ama kung makipag-usap sa kanya. Habang patagal ng patagal ang usapan nila Malbar, doon na unti-unting nauunawaan ni Malbar ang nais iparating sa kanya ng kanyang ama. Alam mo, Malbar, magkaparehas talaga tayo ng ugali. Noong panahong nasa ganyang edad din ako, ay willing-willy din ako sa pangangalap ng kayamanan. Alam mo, Malbar, kung bakit pinili kong magmina kaysa mangalap? Dahil ayoko nang muli pang mawala ng mahal sa buhay. Marami ang kalakip na panganib sa paghahanap ng nakabaong kayamanan. Kung hindi ka mamamatay sa sumpa, ay siguradong isa sa mga mahal mo sa buhay ang magiging kabayaran. Pasalamat ka at hindi ka unang nakahawak ng pareta. Para mas lalo kang maliwanagan sa sinasabi ko, hayaan mong ipaliwanag ko sa iyo na mas maliwanag pa sa sikat ng araw. Wika ng ama ni Malbar. Ayon dito, na ang librong kanyang nahawakan ay isang selyo ng sumpang nakabalot sa bareta. Kung sinong tao ang unang makahawak sa bareta, ay mamamatay ito at walang gamot ang maaaring makaligtas sa buhay ng isinumpa. Yon ang magiging kabayaran nila Malbar upang makuha ang kanilang premyong ginto. Ang pangalawang nakahawak sa bareta ay walang sumpang makukuha mula rito. Dahil ang lahat ng sumpang nakabalot sa baretang yon ay nakuha na ng unang humawak. Ang librong nakalagay sa ilalim ng mga bareta ay isang ritual at mga usal na pangsumpa sa lahat ng may buhay. Walang puder, bakod, talandro ang makakapagligtas ng buhay ng sinumpa. Ang magagawa na lamang ng may sumpa ay ang ipamana ang kanyang ginto sa kanyang pamilya. Dahil sa mga nalaman ni Malbar, doon na naliwanagan ang kanyang sarili tungkol sa nais ipahiwatig ng kanyang ama. Ibinahagi na din ng ama ni Malbar sa kanya ang kanyang mga karanasan noong siya ay nangangalap pa. Lumipas ang ilang linggo, nagkatotoo nga ang sinabi ng ama ni Malbar. Labis ang pakikiramay dito ni Malbar upang kahit papaano'y makabawi siya sa kanyang kaibigan. Sa pagtatapos ng trabaho nila Malbar sa paaralan, ay ang pagbabalik ng kanyang grupong nangangalap ng kayamanan. Nang niyaya si Malbar na sumama sa kanilang pangangalap, ay tumanggi na ito ng tuluyan. Nawala na siya ng ganang maghanap ng mga kayamanan dahil sa mga nangyari. Pinili na lamang niyang manahimik sa kanilang bahay at humanap ng ibang pagkakakitaan. Magpahanggang sa ngayon, hindi na talaga nawala sa isipan ni Malbar yung minsan niyang nasaksihan ang isang sumpa sa bareta ng ginto. Okay, opinion ko sa kwento. Alam nyo ba na 101% na naniniwala ako sa kukunin mo yung kayamanan na hindi naman sa'yo. Totoo to, sobrang totoo to. Bigay ko na magandang sample sa inyo. Yung ginto sa ilalim dati ng San Juan, bago nakuha yan ng pamilya na nasa politiko ngayon, di ko na babanggitin, ayoko magkaroon ng haters. Pero yun nga, yung pamilyang yun, bago nila nakuha yun, alam nyo bang ilang sundalo yung sinakripisyo nilang buhay? Kasi bali-balita dun sa ilalim ng lugar na yon na merong nakabaong sobrang daming ginto tapos binabantayan ng ahas. Pero alam nyo yung twist? Hindi totoong ahas yung nagbabantay. Ang nangyayari kasi, kapag may 5 pumasok, may isa doon yung mababaliw, yung kokontrolin nung masamang spirito na naiwan sa lugar na yon. Tapos siya yung ahas na papatay sa 4 niyang kasama, tas ang ending papatayin niya rin yung sarili niya. Gusto niyo marinig yung kwento na yon? Pakinggan niyo yung La Mesa Dam 2.
Doon ko lahat na lahat yun. Pero talagang totoong totoo to. Yung paghahanap ng ginto sobrang delikado kasi ang daming nagbabantay dyan. Maliban na lang kung pinagkaloob sa inyo ng nakatira sa lupa o kung ano man yun, yung gintong nakalagay doon. Sobrang swerte ninyo. Ibig sabihin, para sa inyo talaga yun. 'Di ba? Pero kayo, kung may opinyon kayo o may sarili kayong karanasan na ganito rin, i-comment ninyo sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.